Hello, good afternoon. Ang menu natin for today is binagoongang talong. Okay, so itong talong na to is harvest ko from my farm daw. Sa aking garden. Ang talong ko is kulay green. So, mapapansin nyo may mataba, may maliit. Kasi, pag nag-check ako ng talong, tinitingnan ko yung dulo. Hinahawakan ko yung dulo na yun. Pag medyo firm na siya, ibig sabihin, hindi na yan lalaki. Pag hinantay ko pa siyang lumaki, titigas na yan. So, hinarvest ko na siya. Ang maganda sa green na talong is, hindi siya insektuhin, parang ganon. So, hindi nakakapasok yung mga worm sa loob. So, pag hiniwa natin yan, ang ganda niyan. So, para sa ating binagoong baboy, ito yung ingredients natin. First is talong. So, talong binagoongan with baboy. So, ang ginamit ko nga is yung green na talong. So, show ko lang sa inyong mapapansin nyo iba-ibang kind of slices ang ginawa ko. Gusto ko lang pakita, no? So, ito yung regular na slice na ginagawa ko pag gumagawa ako ng binagoong talong. Pero pag ganito yung ginawa nyo, kasi bago ka makagawa ng binagoongan, piniprito muna yung talong. Pag ganyan yung slice niya, nag-absorb siya ng maraming mantika. So kung ayaw mong mag-absorb ng masyadong maraming mantika yung piniritong talong mo, is ganito lang siya. Buo, tapos sa gitna lang yung slice. Ganyan lang yung hiwa niya. Kung ayaw mong masyadong mamantika. Okay? Tapos, of course, yung bagoong. Yung bagoong ko hindi fresh, yung ginisa na siya. So, kukuha na lang ako dyan. Tapos, bawang sibuyas, kamatis, at saka yung baboy, hiniwa sa yung parang pangsahog na slice. Optional is sili, kung gusto mong medyo spicy. Mantika. Ang una ko lalagay is yung baboy para maluto agad. So, sasangkot siya ko muna siya dyan. So, ito na yung baboy natin na sinangkot siya ko sa mantika. Pag medyo na prito-prito na tong baboy na to, aalisin natin yung baboy and then matitira yung mantika. Sa natirang mantika, doon natin ipiprito yung talong para ma-absorb niya yung flavor ng pork. Konti pa. Kung mapapansin nyo, yung mantika dito, medyo nadagdagan na kasi naglabas na ng mantika yung pork. Okay. So, dyan na rin natin ipiprito yung talong muna bago tayo mag-isa. So, ito na yung baboy na sinangkot siya natin. Tapos, ito yung mantika na naiwan. Lagyan na muna natin yung buko. So, fry natin to. Hindi naman siya kailangang mag-brown. Basta mawala lang yung original color ng talong. So, ito yung piniprito natin yung talong. Ayan. Nag-brown na yung isang side. So, binaliktad na natin siya.
na yung pinirito nating talong. Okay, so magigisa na tayo after this. So, may mantika pa. Pag nagigisa ako, sabay-sabay na ako ng bawang sibuyas kamatis. Sama ko na yung baboy, yung kanina. Pag nagigisa ng bawang sibuyas kamatis, huwag yung masyadong intayin na durog yung kamatis tsaka sibuyas. Kasi nakakaganda rin yung colors niya kapag tapos magluto. Kasi nakikita mo pa yung purple, nakikita mo pa yung orange or yellow. So, sangkot siya lang natin. Pwede natin ilagay yung yung bagoong. Ayaw ng asawa ko masyadong maalat. So, parang isang kutsara lalagay ko. Isa lang. Ang sikreto ng talong binagoongan ko is suka. Suka at asukal. Mas maganda sana kung brown sugar, kaso wala akong brown sugar, kaya white sugar na lang. Masarap kasi sa binagoongan yung, hindi siya masyado maasim, pero malalasahan mo yung asim ng suka. Okay? Tapos medyo manamis-namis siya. At dahil wala akong fresh na sili, chili flakes na nalagay natin para medyo maanghang-anghang. So, isang lang yan. Pwede natin isama yung talong. Para ma-absorb ng talong yung lasa ng suka, asukal, at bagoong. Pwede natin dagdagan ng konting sabaw. Huwag na natin masyadong haluin para hindi madurog yung talong. Pan. Yan. Hintayin lang natin mabawasan pa ng konti yung sabaw. Tapos okay na. Yan yan. Ang ganda ng color niya. Kikita pa rin yung color ng kamatis, tapos yung color ng talong, tsaka yung color ng bagoong. So, colorful siya. Actually, ito pwede na to eh. Pero gusto ko yung medyo
bawas pa ng sabaw. Takpan ulit natin. Tcharam! Yan. Huwag masyadong haluin kasi para hindi madurog yung talong. Thank you for watching. I hope subukan nyo itong talong binagoongan ko. And don't forget, yung secret niya is yung suka at saka yung brown sugar. Pero kung walang brown sugar, pwede na yung white sugar. Tapos, add siling labuyo, chopped siling labuyo kung gusto yung spicy. Or pwede na rin yung chili flakes like yung nilagay ko. Thank you for watching. Bye! If you like our videos, please don't forget to hit like and subscribe. Thank you. See you on next video.